Yun o. Grabe sa laruan, no? Uy. So yun, sub sa inyo mga kaji, ito naman laban to sa video ko naman. So si Daxxon Spidey. So Spider ba? Spidey. Spidey. So sasaportan natin Spider Doc ulit. Doc, yung sinasabi namin sa mga nagbablog ng Gagamba, sa lahat kami, thank you. Inakomodik mo kami dito. Thank you, Idol. Welcome po, welcome. Yun, thank you. Masaya lang tayo lahat. Yun, saka pakain ni Spider Doc mamaya. Mag-enjoy tayo. Nagpaluto. So yun, laro namin Daxxon to. 1 game lang, pass game kami ni Daxxon. So, game pre, game. Sige, ganyan ito. Wala lang pre. Yun o. Grabe sa laruan, no? Uy, Ganda. Naku po. Nadibdiban yung ate mga kadax. grabe. Lamang tayo kay Daxxon, no? Grabing laruan mga kaji. Huli yung ate mga kadax. Malabo. Grabe. Grabe. Iba ka talaga, kanegro. Very good. Napakagaling. Kanegro ginagawa na ito. Maging round girl na. Grabe na gambali itong Daxxon mga kaji. Lumamang to. Grabe, ang galing. Ganda ng laruan, no? Ilaglag mo lang. Grabe. Sinaputan din sa atin. Tayo dito mga kadax. Panalo to kay Dax dito mga kaji. Grabe resistensya. Yan, si Kanegro mga kaji. Si Kanegro. Laglag na rin. Sama-sama kami mga laglag. Mga laglag kami sa tournament, so kukulab-kulab na lang muna kami. Grabe, oh. Tapang na ito mga kadax. Ang tindi ng resistensya ng Gagamba ni Daxxon na ito mga kaji. Ang daming katis-katis na ito, pero ayan, oh. Bilot yung tigre natin na pula. Ang ganda pa naman ng tigreng pula na ito mga kaji, so hindi natin expect yan. Talagang bilutan. So si Kabalbon yun, oh. Nahimik si Kabalbon yun, oh. Si Kabalbon. So, si Kois TV to. So Daxxon ulit. Sana enjoy na to, pass game lang. Makukunat na mga Gagamba ng mga kalaban natin dito. Ang kinaganda nun, hindi naman umayaw yung Gagamba natin, so nagbigay naman ng magandang laban. Yun, supportan nyo yung mga spider vlogger dyan, no, mga kadax. Yan. Lalo na yung channel ko, Daxxon Spidey PH yung mga kadax. So yun, God bless sa inyo lahat. Thank you pre, thank you. Oh. Hindi sa ulit. Kumagat din yung akin. Oo. Grabe yung hirap na yan. Kumagat na naman. Ang hirap sa putan nung ito.